Pinupuri ko po ang Panginoon sa pagkakataong ito na makasama po kayong muli sa pananambahan sa Panginoon bago po ang Paskuhan at ito po ang ating mga simbang gabi na mga series. At ito po ang ating pang-apat na simbang gabi. Of course, ngayon po ay nakasama po namin kayo sa pang-apat na pananambahan ninyo at natutuwa po akong makita na talagang napakarami po ng attendees sa gabi nito. Kaya palakpakan po namin ang Panginoon. Nakakapagbigay ng hindi po sa amin. Lalo na po na matagal na ninyo na pong hindi nakakasama at sa amin po na talagang nagmamahal sa Fairview Park United Methodist Church. Napakasarap nakita na ang isang iglesia na nagkakaisa tungo sa pananambahan at pagbibigay puri sa nag-iisang Diyos na buhay at siya ay si Jesu Cristo. So, purihin po ang Panginoon. Sa pagkakataon ito po ay, of course, I was given yung topic po na the kingdom of God's kingdom is at hand. At napakaganda po ng ating mga nabasang passages kanina sa Bible at sa pagkakataon ito tayo po ay sama-sama mag-aaral ng salita ng Panginoon dahil syempre po no, sa pagpunta natin sa church, sa ating pong pagsamba sa Panginoon, napaka-importante po na mapakinggan natin ang salita ng Panginoon. Hindi po ang salita ni Pastor Melvin, hindi po ang salita ng kahit na sino, hindi po ang hindi po natin tinatalakay dito ang ng kung ano man na denominasyon, kundi ang itinataas po natin ay ang pangalan ni Yesu Cristo. Kaya sama-sama po natin siyang bigyan ng papuri sa pamamagitan ng ating pagtuon sa kanyang salita. So bago po tayo magsimula, tayo po ay sumandali manalangin at hilingin po natin ng banal ng Espiritu na tayo po ay bigyan ng paggabay. Tayo po ay manalangin. Our most gracious and loving Heavenly Father, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataong ito na binigay niyo po sa amin. Amin pong hinihiling ang pangunguna ng inyong banal na Espiritu, Panginoon. Ibuksan niyo po ang aming mga puso at isipan sa inyong mga katotohanan nang sa gayon ay hindi po kami umalis sa lugar na ito na walang pagbabago, hindi po kami lumabas sa iglesia ito na hindi po nagkakaroon ng inspiring moment, Lord God. We ask that you would encourage us and we ask, Lord God, that you would reveal yourself to us through your word. Lord, we give you back all the praise and the glory. This is our prayer in the most precious name of our Lord, Savior, Master, and friend, Jesus Christ. Amen and amen. The kingdom of God is at hand. Dito po sa ating nabasa sa Isaiah 11:1-10 at nakikita niyo po ang aking pong na-prepare na PowerPoint ay nasa English. Ngunit huwag po kayong magdalala dahil na pag-aaluhaluhin po natin, gagawin natin Taglish. Pero sana hindi naman po ako magtunog na parang celebrity sa TV na nagka-Taglish. Kaya sisikapin po natin na mabigyan ng paliwanag ang lahat ng ito sa ating pong wikang Pilipino. Ngunit, subay po natin, tignan po natin, ano, na himay-himay po natin kung ano nga ba ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa the kingdom of God. Of course, kung ating pong babalikan ang nasusulat sa Isaiah 11:1-10, makikita po natin that this is the prophecy of the Savior. It is a prophecy about the Savior. Matagal na matagal na po panahon na ang mga Israelita ay nangangailangan ng isang Savior sa kanilang mga buhay. Alam niyo po na sila ay naging slaves, naging mga alipin ng Egypt, hindi lang po ng Egypt, ng Assyria, hindi lang po ng Assyria, pati po ng Babylon. At kahit po noong panahon ni Jesu Cristo
Kristo. Ang mga Israelita, ang mga Hudyo ay napasailalim din po sa Roman rule. Kaya talaga na alam niyo po ang mga puso ng mga sinaunang sumasampalataya sa Diyos ng mga Hudyo ay nakikinagpis. Sila po ay nangangailangan ng tinatawag na consolation. Kapag sinabing consolation ay ito po, naiisip natin kapag ka merong sumali sa contest at hindi siya nanalo, bibigyan siya ng consolation prize. Pero sa totoong ibig sabihin po nito ay syempre, kaya binibigyan natin ng consolation prize ang natalo sa isang paligsahan o patimpala ay syempre nalulungkot siya at kailangan niyang makonsol. Sa Tagalog, talagang patatahanin siya. At ang bayan ng Israel ay kailangan patahanin sapagkat napakadami na po nilang mga pinagdadaan ng hirap. Nung paglabas pa lang nila sa Egypt hanggang sa kahit po sa panahon ngayon, imagine niyo ang Israel ay binubuli ng napakadaming nations. Napakaliit na bansa pero gustong burahin sa mapa. Kaya naman, nakakalungkot isipin na ang bayan ng Panginoon ay ginaganito kahit na noong unang panahon pa lamang. Ngunit isinulat po ni Propetang Isaiah na sa verse 1, makikita po natin dito na this indicates that the Davidic line survives from Babylonian captivity. Nasusulat po doon that there shall come forth a shoot from the stump of David or Jesse, and a branch from his roots shall bear fruit. Akala rin po kasi ng karamihan, lalo na po no, after ng Assyrian, sila po ay napasailalim sa mga Assyrians, ay nabura na po ang line ni David. Dahil napakadami pong namatay, napakadami pong mga sa kanilang pagkakaalipin ay nag-suffer po talaga ang bayan ng Israel. Ngunit dito ang good news na sinabi ni Prophet Isaiah that there shall come forth a shoot from the stump of Jesse. And then sa verse 2 po, kung ating babasahin, sabi po doon, and the Spirit of the Lord shall rest upon him, the Spirit of wisdom and understanding, the Spirit of counsel and might, the Spirit of knowledge and fear of the Lord. Dito po natin makikita ang evidence ng Holy Trinity sa Old Testament. Maganda po na meron ako nakikita ng mga nag-notes. Feel free na isulat po ito kasi napakagandang baunin po ito kapag nagpunta po kayo sa school or sa inyong pong mga friends at nag-evangelize tayo. We can share this to them. Pero dito po makikita natin ang evidence that even in the Old Testament, nandun na po ang presence ng Holy Spirit. Saan po natin makikita? Dito po sa statement na the Spirit of the Lord shall rest upon Him. Sino po ang Him na tinutukoy dito? Si Jesus. Sino po ang Lord dito? Sabi po sa Tagalog version, si Yahweh. At of course, ang presence ng Spirit o ang Espiritu ni Yahweh ay nasa Panginoon Jesucristo. Like David, Christ will also be anointed as King by God's Spirit. Si David po ay inanoint ng Holy Spirit. Ganun din po ang nangyari kay Jesus na hindi lang po King of the Jews, ngayon ay King of all creation. Hindi lang po ng earth, kundi pati ng universe. Lahat po ng makikita natin sa outer space. Kaya meron na pong balita po natin na meron ng Pilipino ngayon na nakarating sa outer space. At napakaganda na makita nga naman kung ano nga po ang nasa labas ng earth. At kahit na yung pinakamalayong lugar sa kalawakan ay ang hangin po ay ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya naman na ito po ay napakagandang news para po sa atin na mga subjects
ni King Jesus. Of course, the verse 3 po ay mababasa din natin that it was foretold that Jesus will have supernatural perception, judging not by sight and deciding not by hearing. His awareness is through the Spirit of the Lord. Dito po natin makikita na ang Panginoong Jesucristo ay hindi nag-rule sa pamamagitan lamang ng mata o sa pamamagitan ng pandinig, kundi siya ay pinapangunahan ng banal ng Espiritu, at therefore he has supernatural perception. Pastor, ano po yung supernatural perception at bakit po ito mahalaga? Dahil malaman natin bilang mga anak ng Panginoon. Alam niyo po, sa buhay natin, napakadami na pong mga choices sa surroundings natin. At sa ating pong buhay ngayon, napakadaming nag-claim o nagsasabi na sila ang merong katotohanan. Kapag ka tayo po ay magbabasa ng dyaryo o manunood ng TV, na nalilito na po tayo, magdagagapit po tayo ng internet, napakadaming balita, napakadaming chismis, napakadaming papayo na ito ang kailangan natin gawin, ito ang pamamaraan na kailangan i-practice para sa buhay natin. Ngunit ang hindi po natin nakikita o ang hindi po natin na-realize as part of the human race, kailangan po natin supernatural perception, at hindi po natin ito magagawa sa pamamagitan ng katotohanan na nakukuha po natin sa mundo. Supernatural perception is attained through the leading of the Holy Spirit. Minsan po nakakalito na at hindi natin alam kung ano ang ating gagawin sa ating buhay. Ngunit tayo ay pinapangunahan ng banal na Espiritu, atin pong malalaman kung ano nga ba ang totoo sa hindi, kung ano po ang tama sa mali. Hindi na po tayo mapapasailalim sa tinatawag na post-modern thought, na ang katotohanan ng isa ay hindi natin katotohanan. Alam niyo po, meron nagsasabi na napaka-relative daw ng katotohanan, na ang truth ng isang tao o ng isang bansa ay hindi totoo sa truth ng ibang mga bansa. Kaya ang sense of morality po ng buong mundo ngayon ay unti-unti nang dumalabo. Meron po mga nagsasabi na ang lifestyle na ganito ay okay lang. Meron nagsasabi na ang mga ginagawa ng isang grupo ng tao ay yun ang dapat natin gawin. Ngunit ang hindi po natin nakikita that the ultimate truth is not relative. Bigyan ko po kayo ng halimbawa. Kung akin pong iisipin na ako po ay si Superman, siguro po ano yung Superman ng early 80s ang aking pwedeng gayahin dahil sa hairstyle, kaya naman sa glasses. Tapos imagine nyo na lang po na pagka nangangailangan ang bayan, gaganyanin ko na lang yung barong ko at nakikita ang M. Man pala, no? Hindi super. Nawala yung man. Super. Man lang. Pero kung akin pong iisipin na ako ay si Superman at ako ay pupunta sa taas ng multi-purpose building ng Fairview Park UMC, at ako po ay tatalon dahil sa akin po, ako ay totoong Superman. Alam niyo po kung sino ang magwawagi? Hindi po ang aking kaisipan. Ang magwawagi po is an irrefutable law. At yan po ang law of gravity. Minsan po natatanong yung mga anak po, bakit daw po kaming mag-asawa, kasi nakikita po nila yung aming larawan at kami po ay bagong kasal. Ang sabi po nila, Daddy, siyempre po, ano, dalawa silang nagtatanong, bakit po mas okay kayo noon? Parang mas banat ang mukha, mas tuwid ang payo, at siyempre, hindi masyadong merong love handles. Siyempre, no, dahil madami akong love, meron akong love handles. O sa Tagalog, bilbil.
Siyempre, ang sinabi ko sa kanila na yung pagkakumatanda ang nagwawagi ay ang gravity. Siyempre, naging lesson po namin ay gravity. Kahit ano bang gawin mo, yung katawan mo ay bumihina as you go old and older, yung iyong bones ay nagiging brittle, at unti-unti na ang nagwawagi ay ang gravity. Pati sa mukha, kaya nagkakaroon daw po ng wrinkles. Pero hindi po ito masama. At huwag po kayo mag-alala, hindi po ito sign na kayo po ay hindi blessed. In fact, ang mga mas mature na mga tao na hindi lang mature sa itsura, kundi sa pag-iisip at sa pag-asal, ay ang mga tao na kita-kita mo na wow, they are aging gracefully. Pero dito po, talagang hindi po natin magagawa na iwasan ang irrefutable, meaning hindi po natin pwede i-question ang law of gravity. Kahit ilang pang stem cells ang isaksak natin sa ating mga katawan, kahit ilang mga doktor pa ang mag-retoke sa atin, magwawagi at magwawagi din ang gravity, ang law of gravity. Kagaya po ng law of gravity, ganyan po ang irrefutability ng gospel ng Panginoon. Kahit ano bang sabihin mo na ngayon, hindi na relevant yan, hindi na tama ito. Ito ang dapat natin gawin. Ito na ang makabagong panahon. Pero ultimately, pagka tayo po ay tinatamaan ng mga hindi magagandang pangyayari sa ating mga buhay, we will all see the irrefutable truth that we are all in need of God. Kaya po si Jesus ay may supernatural perception, tayo rin po ay maaaring magkaroon nito kung tayo po ay sasampalataya kay Jesus. Ngunit napakaganda po na makita that Jesus had supernatural perception. And then in verse 4 po, dito makita natin that sabi po doon, but with righteousness he shall judge the poor and decide with equity for the meek of the earth, and he shall strike the earth with the rod of his mouth, and with the breath of his lips he shall kill the wicked. Sinasabi po dito sa verse 4 that Jesus will deliver and help the poor and the afflicted. It will be a reversal of how Israel dealt with the unprivileged. Alam niyo po, noong time na yun, marami po mga legalistic na mga tao noong panahon ni Jesucristo, at ganoon din noong panahon ng Old Testament. Talagang kahit noon pa, yung mga underprivileged na tao ay nalalagay sa huli ng pila. Minsan po ay nasa SM North po, at pauwi na po ako, decide po ako na magta-taxi na lang ako. At ako po ay pumila sa taxi bay. Alam niyo po kung gaano po akong katagal bago po ako nakasakay. Mga isa na lahating oras. At balita ko po, papangalan pa ako noon. Kaya meron po kami mga kaibigan na pumila po for 2 to 2.5 hours. Siyempre po, no, habang nakapila kami, meron po mga senior citizen na nauna sa amin. Meron din po mga senior citizen na nasa likod namin. Ngunit habang nakapila po kami doon, nakita namin na pag kami dumadating na taxi, meron po mga pumipilit na mauna. At yung iba nagtatagumpay. Dapat, you have to wait for your turn. Pero ang nangyayari po, kaya kami ay napapasigaw, yung iba po ay napapahilig. Marinig mo, dumadami ang mga butiki sa pila. Bakit ganun? Bakit nauna pa sila? Tagal-tagal natin dito, yung iba kapipila pa lamang. Ngunit, nakita nila yung taxi at nauna silang buksan. Pati naman yung taxi driver ay nakakuha na rin kasi siya ng pasahero. Siya ay went ahead. Nakakalungkot po because in our society, napakatotoo po na yung corruption, akala natin may mga greedy people lang. Pero hindi po. Minsan, marami po sa ating society who think that they have
have this privilege or they feel na sila ay merong a special privilege. Meron po mga nagtatanong, ano po ba ang ibig sabihin o ano po ba ang kahulugan ng humility? Ito po ba ay ang pagsasabi na kahit alam mo kung sino ka ay itatabi mo na hindi ikaw ito. Halimbawa sa choir, meron akong sinabihan na ang galing mong pumanta, yan. Tapos si yan sasabihin sa akin, hindi po. Pahambol, di ba? Sinasabi, pahambol yung iba naman na ginatawag ay false humility. Siyempre, pag alam mo na meron kang boses, sasabihin mo, salamat po. Dahil alam mo, ngunit, itong knowledge na ito should not make you think that you are better than anyone else. At napakagandang balita po na sinabi ni Prophet Isaiah that Jesus will equalize everyone. Kay mayaman ka, kay mahirap ka, kay underprivileged ka po, napaka-successful mo in the eyes of the world. Kaya nga po, sa konteksto ng ating Panginoon, ang success ay hindi lamang nakatahon sa kung ano ang meron tayo sa ating buhay. Kagaya nga po ng sinabi ni Alan Junisha, kinakausap daw po siya ni Manny Pacquiao. Ang sabi daw ni Manny Pacquiao sa kanya, nung akin pong pinanood ang kanyang sa bio channel po, ano, na feature si Manny Pacquiao, ang sabi po ni Alan Junisha, sinabi daw sa kanya ni Manny Pacquiao, kahit gano'n daw sila kayaman, hindi mo daw madadala yan sa langit. Kaya dapat patuloy na gumawa ng mabuti. Nakakatuwa po, ano, na in that simple statement, in that simple conversation, they were aware, or they are aware, that success in life is not determined by the things that we acquire here on earth. Alam niyo, nakaka-liberate po yun. Minsan kasi ang dali-daling maingit. Minsan po ang dali-daling ipupara ang mga sarili natin, lalo na kung tayo ay may mga reunion, o kaya mga family reunion natin. Meron po akong nakausap na kabataan, ayaw na daw niya pumunta ng family reunion kasi lagi daw siyang pinupulaan. Graduate ka na, bakit wala ka pang trabaho? O kaya naman, ano yung edad mo na? Bakit wala ka pang asawa? Ang sakit po, di ba? Kaya nga minsan, tayo po na mga nakaangat naman sa buhay, we should learn how to bridle our tongues. We should learn how to become very sensitive to other people and become loving dahil ganito po si Kristo. Kung ating pong i-claim na tayo ay mga mananampalataya ni Yesu Kristo at kung ating pong gagawin Christ-centered ang ating mga buhay, therefore we have to make Jesus Christ the models of our lives. Aba, syempre po, ano? Dapat na kung si Jesus ang King, dapat siya po talaga ang nagdahari. At kung ano ang sinabi ng hari, dapat din po ang ating susundin. And then verse 5, sinabi po dito, that righteousness shall be the belt of his waist, and faithfulness the belt of his loins. Ang iba po, sinasabi ng mga theologians, ay the belt is figurative. O kaya ay ito po ay sumisimbolo ng righteousness and faithfulness according to Ephesians 6:14. Ito po daw po ay gagamitin sa pag-dispense ng justice. Alam niyo po ang purpose ng belt? Ang una po, ang purpose ng belt ay para to hold together nung panahon po ni Jesus ay hindi po para magtaas ng pantalon o para yung pantalon ay remain in place. Nung panahon po ni Jesus, the belt was meant to put together yung iba't ibang mga kasuotan at hindi po kalat-kalat at hindi po pagkamahangin ay hindi parang nagwawag-iwag kung saan-saan. Ang isa rin pong purpose ng belt ay syempre kahit noong araw pa lang ito po ay ginagamit para pangalo. Kaya nakikita po natin that although Jesus came to be the source of peace and coming together,
ang kanyang pong pagkakaroon o paggamit ng kanyang belt of righteousness and faithfulness is to say that he, pagka meron pong mga hindi magagandang nangyayari, he will not hesitate to speak against what is wrong and wicked. Tayo po ba ay merong belt of righteousness? Tayo po ba, will we defend the faith, or will we defend our faith with gentleness and love when it is required of us? Kapag kami pagkakataon po na mag-share ng gospel, ano po ang ginagawa natin? Maari pong ang iniisip nyo ay, pag mag-share ako ng gospel, dapat ako ay nag-practice ng isang linya. O kaya dapat ako ay nag-seminary. Hindi po, sharing ng gospel can be as simple as how you live your life, how you show other people God in you. Dahil si Jesus po, ang pangalan niya ay Emmanuel, or God with us. Sa ating pong pananalita, sa ating pong pagkilos, sa ating pong sa ating pong pamumuhay, nakikita po ba na tutunay na that God is with us? Of course, righteousness shall be the belt of Jesus' waist. He does not like unrighteousness. He does not like sinfulness. Kaya, klaro-klaro po that Jesus is about righteousness at kung ano yung tama. Hindi po totoo yung sinasabi ng napakadaming mga liberals ngayon that Jesus was a man that was very accepting of sin. Dahil daw po sinabi niya na the first one who has no sin, cast the first stone. Sinasabi ng Panginoon daw that we should not be judgmental. That is true. But he did not, and he never said that we should look the other way kapag ka meron sin. Ang sinasabi ng Panginoon, huwag natin tignan ang kasalanan ng ating katabi. Ang tignan natin ay ang ating mga kasalanan. At sarili po, let us not judge other people. Let's not busy ourselves with looking at the faults of other people. Dahil wala pong makababato na walang sin sa kanilang buhay. That is why we have to also wear the belt of righteousness and faithfulness to the Lord. Dito po sa verse 6 to 9 ng Isaiah 11, mababasa naman po natin ang tungkol sa prophecy of God's kingdom of peace. Meron pong bagong libro ngayon na lumabas. Ito po, mabibigla kayo ng isang eksperto daw. Siya ay nag-claim na alam daw niya, expert daw siya kay Jesus. Ngunit ang sinabi niya sa kanyang libro that Jesus was a troublemaker, Jesus was a zealot, Jesus was inciting rebellion. Ngunit kung titignan po natin ang nasusulat sa Bible, napakadaming passages, even kung babalikan po natin ang prophecy ng Panginoon sa Old Testament, sinasabi that Jesus will be the King of Peace. His kingdom will be of peace. His kingdom will be of love for neighbor over the self. Love for God and not hatred. Kaya po kapag mayroon naging incite ng rebellion or ng hatred, at sasabihin niya ng sila ay nasa Panginoon, we have to think twice and use discernment. We have to use yung supernatural eyes po natin using the Holy Spirit and also the Word of God. Dito po sa kingdom ng Panginoon, sinabi sa verse 6 to 9 that the wolf shall dwell with the lamb. Imagine niyo po yun, ano? Yung mga magkakaaway ay magkakasama. The leopard shall lie down with the young goat, and the calf and the lion and the fat calf together, and a little child shall lead them. The cow and the bear shall graze. The young shall lie down. Their young shall lie down together, and the lion shall eat straw like the ox.
The nursing child shall play over the hole of the cobra, and the weaned child shall put his hand on the adder's den. They shall not hurt or destroy in all my holy mountain, and the earth shall be full of the knowledge of the Lord as the waters cover the sea. Dito po sa kingdom ng Panginoon. Kingdom ng Panginoon. A lot of people confuse the kingdom of God as heaven. Na wala pa ang kingdom of God. That we have yet to see this kingdom. But let us look at some facts. Ano nga ba ang kingdom ng Panginoon? Una sa lahat, ang kingdom ng Panginoon daw po, according to Psalm 145 verse 1, is that God is King. Siya po ang hari sa kingdom na ito. The kingdom of God is an absolute monarchy. Therefore, ang Panginoon lang po ang nag-rule dito. Hindi po ang anghel, hindi po ang mga santo. Ang Panginoon, Jesus Cristo lamang, ang Trinity lamang, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and they are one. Kung paano po nangyari ito, ito po ay misteryo, napakahabang usapin po. Pero let us trust that truly the Lord is one in three persons. So we see that God is King. So tayo po ba ay nasa kingdom of God? Kung ang sino po ba ang hari ng Fairview Park United Methodist Church? Sino po ang nag-rule sa United Methodist Church? Dahil po sa aming pupuntahan na church sa Florida, sino po ba ang hari doon? Hindi po ba ang sinasagot natin at ang ating dinedeclare si Jesus ang hari? So can we say that we are already in the kingdom of God? Let us see. Let us continue. Sabi po sa second na fact about the kingdom of God, it is by absolute rule. God's word is law. His rule is absolutely sovereign. Sabi po ito sa Psalm 22:27-31. At sabi din po, it is glorious and everlasting. Aba, hindi lang po pala nalilimit ang kingdom of God to the present na kung saan ang Panginoon ng hari ng lahat ng mananampalataya, lahat ng buong mundo at lahat ng creation. That is why God rules not just in the present but also in the future. Bigyan ko lang po kayo ng sample ng perspective ng ating Panginoon. Sabi po natin that God is omnipresent. O kaya naman, sa lahat ng lugar ay present o nandoon ang presensya ng Panginoon. Ngunit ang hindi po natin nakikita, ang pagiging omnipresent ng ating Panginoon ay also sa lahat ng panahon. Kahit po yung past natin, nakikita ng Panginoon sa oras na ito. Habang po tayo ay nag-uusap ngayon, nakikita ni Lord ang pakikipaglaban ni David kay Goliath. At ganun din, nakikita ng Lord at this very moment ang future. He sees everything. He knows everything. He is omniscient. He is omnipresent. And He is omnipotent. All-powerful, all-knowing, and always present. Kaya po makikita natin that the Lord's kingdom is glorious and everlasting. Ano po ang relevance nito sa Pasko? Lalo na po kung titignan din natin yung fact number 4. It includes things that are seen and unseen. Ganun din po ang isang fact na makikita natin that the Old Testament points to the kingdom as coming in the future. So the theme of the kingdom of God links Old and the New Testament. Bakit po natin kailangan malaman ito? Ano po ang relevance nito sa Kapaskuhan? Kasi po ang iba sa atin, because of our grief, because of our sorrow, because of the things that we have been through in the past months or in the past days, we forget that ultimately, God is in control. Stress po ba kayo ngayon? Alam ko po na ang iba sa atin ay mayroong mga stress.
At minsan, ang stressor natin o pinagmumula ng stress natin ay hindi basta-basta maalis. Ang iba po ang stress nila sa trabaho ay siguro yung mga subordinates nila o yung mga boss nila. Kaya at least meron silang pahinga sa bahay. Makakauwi sila at makikita nila ang mahal nila sa buhay. Kaya paano po kapag ka nasa bahay ang stressor mo? O di kaya talagang meron kang ini-expect na hindi magandang mangyayari sa kinabukasan. Alam niyo po kahit na ano siguro ang pag-awit natin ng Christmas Carol o ano pagsabi ng Merry Christmas ay hindi magiging maganda ang pakiramdam natin. Ngayon po, pag nanonood ako ng balita, ang laging sinasabi ng mga newscaster at the end ng kanilang balita, may patututukin sila. Ilang araw na lang po, Pasko na! Pero kababalita lang nila na merong pinakita sa CCTV na binaril, merong pinakita na mga namatay na napakadami, meron po na disgrasya, paano mo sasabihin na Merry Christmas? Totoo nga po talaga na meron tayong mga sorrow na naranasan. At meron po tayong mga stress at mga stressors sa ating mga buhay. Ngunit ang isa pong maganda o pwedeng makita, lalo na napag-aralan po natin ang Kingdom of God. God is in control. Can you say it with me, brothers and sisters? God is in control. He is the God of peace. He is the God of joy. He is the God of hope. Ang hope po, ibig sabihin, sa hinaharap, may magandang kinabukasan pong mangyayari sa atin. Hindi po permanente ang mga nararanasan nating hirap. Ito po ay matatapos din. Kaya kung meron man tayong nararanasan ngayon, minsan isipin natin, bakit kaya ito pinababayaan ng Panginoon? Bakit kaya ito ay nararanasan ko? Alam niyo po, may mga manginan-inan na posibilidad. Maaari ang Panginoon ay merong itinuturo sa atin. Maaari ng mga Panginoon ay may gustong ipamalas sa atin na para lalo tayo tumibay sa kanyang, sa ating pananampalataya sa kanya. Ngunit ang isa na maaaring posibilidad ay syempre lalo po tayong kakapit sa Panginoon. Ang mga hindi magagandang nangyayari po sa paligid natin, marami pong sources yan. Meron po ang ating environment. Wala po tayong magagawa dyan. Talagang meron po mga mangyayari. Meron po tayong mararanasan ng mga environmental na mga phenomenon. Meron din naman po mga kahirapan na inudulot ng ibang tao sa atin. Yan po yung mga stressors ng mga tao na minsan ay bakit lagi na lang ako ang nakikita nito. Para si Freddy Aguilar na kakantahin niya. Ako ang nakikita. Ako ang nasusunsin. Ako ang lagi may kasalanan. Maaari din naman ang stressor natin ay galing sa ating kaaway. At ang kaaway natin ay si Satan. Ngayon po na naghahanda kami sa aming pag-move. Sa aming susunod na ministeryo. Natatawa lang po kami mag-asawa. Kasi lilipat na nga po kami. Ngayon pa po, in our 10 years na nagdudun po, na nakatira po kami sa bahay namin ngayon. Ngayon po, nangangasira lahat ng ating mga gano'n. Nakakatawa po na yung coincidence nga ba. Mga dalawang electric fan masisira. Yung mga ilaw namin ay nakapundi. Yung amin po mga tubo ngayon ay papalitan na dahil nakakalawang nagbabaha po sa aming kwarto. Dahil yung mga tubo biglang. Tapos mamaya, yung aming mga TV ay wala. Nawala ng picture. Noong una, wala ng image. Tapos mamaya, wala na ng sound. Mapagtitiisan na po sana, no? Parang radyo na rin. Pero nawala na rin yung sound. Sabi rin,
Kaya lahat ito sabay-sabay, pati yung sasakyan namin, mag-time kailangan ko pong ipaayos. And then, sabi namin mag-asawa, you know, I don't think this is a coincidence. Alam na po, pag gagamitan mo ng inyong supernatural perception. I believe that in our lives, gusto po kami i-discourage the same life. At napakadami po mga pagkakataon na kahit po kayo ay may ganitong mga pangyayari. Bakit naglilingkod ako? Kung kailan ako naglilingkod? Tsaka pag nangyayari ito sa aking buhay. Kung kailan ako lagi nag-a-attend ng simbang gabi, pag uwi ko naman ay mangyayari itong hindi magandang relasyon. Alam niyo po, you cannot discount the fact that we have an enemy who wants us to fail. Therefore, brothers and sisters in the Lord, keep the faith. Ngayon pong kapaskuhan, hindi lang po namin naalalahanin ang pagdating ni Yesu Cristo, atin pong kailangan manas ang isip that He will come again. Dalawang coming po yan. Kaya, let us hold on to our faith. Let us hold on to God's righteousness. Let us keep on studying the Word, and let us keep on praying to the Lord. And let us keep on loving each other. Kaya sa gabi ito po, bago po tayo mag-iwan-walay, atin pong isipin, natunay nga po na napakabuti ng ating Diyos. Siya po ay Diyos, ngunit ang katawang tao para po sa ating lahat, dahil po sa Kanyang pagmamahal sa atin. Kaya that is enough for us. That should be enough for us to truly have the strength enduring suffering and to have a merry and joyful and meaningful Christmas. Umiti po kayo, may good news po. Hindi po the end ng mundo ang inyong pamihira. There is hope, and in Christ we have a bright future. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat po, Pastor Melvin Guerra, sa pagpagaloy ng salita niyo.